Hello guys! Today's video, magluluto tayo ng cherry blossom puto. Ang gwapa ng puto natin, kaya tinawag ko siyang cherry blossom. So we will start. Maglalagay tayo ng all-purpose flour, sugar, baking powder, and salt. Ilagay na natin si melted butter, kung wala, margarine o di kaya cooking oil. Ilagay na natin si gatas and imimix na natin siya. Muntik ko na nakalimutan si itlog. Naglagay ako ng isang itlog and then mix natin again. Dapat ganito yung consistency. Yun bang hindi siya napuputol, tuloy-tuloy yung tulo niya. Hahatiin ko sa dalawa and itong isa ilalagyan ko ng kulay pula. Pero powder ang ginamit ko kaya kailangan talaga nating ma-dissolve lahat itong color pula na powder dahil pag hindi, magiging polka dots ang ating puto. So ilalagay ko na siya dito at haluin ko siya ng mabuti hanggat wala ng matirang puti. Red ang ginamit ko, white plus red equals pink ang kinalabasan niya. So meron tayong plain color and pink color. Kumukulo na ang ating steamer, lalagay natin siya sa hulmahan. Ganito po yung ginagawa ko. Konti-konti, konting pink, konting white, konting pink, konting plain color. Yun ang ginagawa ko para maganda yung kinalabasan niya, yung parang cherry blossom yung kulay talaga. Before natin ilagay sa steamer, kukuha tayo ng toothpick. Toothpick po ang kailangan. Haluin natin paikot, huwag masyadong halo, baka mapuro pink na ang kulay niyan. Mula sa labas, paikot hanggang paloob. Ganon din ang gagawin sa iba, mula sa labas, paikot hanggang sa loob. Huwag po natin masyadong haluin hanggang 7 hanggang 10 ikot lang kasi baka mag-iisang kulay na lang yan at hindi na natin ma-achieve yung cherry blossom na kulay. So pagkatapos nito, isasalang natin siya sa 15 minutes lang ha. 15 minutes lang sa high heat. Dapat po high heat. Ang ingredients niya nasa description, pakitignan nyo na lang. After 15 minutes, ito na po ang ating puto. Napakagwapa. Thank you for watching guys and bye!